all about religion. Kung relihiyon to, magsiuwian na tayo. Okay? Ayoko din maging member kayo sa membership diha. Kaya gusto ni Lord doon kayo sa Kanya magpasakop. Hindi si pastor ang naghatag sa atong gininawa man. Di po si pastor may naghatag mo kinabuhi. Ni pare, ni ministro, ni pastor, ni kinsa man na sila diha. Si Lord lang talaga. Kaya pag nasa church ka, sambahin mo si Lord. Okay? Kasi pag uwi natin, nakasamba ako sa church na yan. Ang church yung sinamba. Okay pa mo diha? Okay, let's open our Bible in Exodus chapter 17. So may English Bible tayo dito sa screen. Yung mga walang dyan, dito na lang tayo sa screen. Allah, I try my best. By the way, ni-brown out ang buhol. This karong alas 2 sa hapon, ako'y wali sa DYRD. Unya ni-brown out ang buhol. Pero tuloy gapon. So lamang sigurado na yung mga balay-balay nga wala sila naka-open og radyo kay brown out man. So sige lang kay live manggihapon na siya sa FB. So Exodus chapter 17. Exodus chapter 17 verses 8 to 16. Exodus chapter 17 verses 8 to 16. Ang basaw sa Bisaya, kay kani may atong i-follow niya. Let's all stand. Exodus chapter 17 verses 8 to 16. Unya miabot ang mga Amerikanhon o giatake nila ang mga Israelita dito sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo o pakig-away kamo sa mga Amerikanhon ugma. Magtindog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang isugo ni Moses kaniya og nakig-away sila sa mga Amerikanhon. Samtang si Moses og si Aaron og si Hor, samtang si Moses og si Aaron og si Hor miadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moses ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita, apan sa dihang gipaubos niya ang iyang mga bukton, misugod pagdaog ang mga Amerikanhon. Verse 12. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moses, si Aaron o si Hor, may kuha bato aron palingkuran kang Moses. Milingkod si Moses samtang si Aaron o si Hor nagtindog sa isig kakilid niya og nagagunit sa iyang mga bukton aron kini magpabiling inisa. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw og gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amerikanhon. Unya ang Ginoo mingon kang Moses, isulat kining hitabua diha sa usa ka libro aron mahinumduman og isulti kang Josue ang akong puuhon sa hingpit ang mga Amerikanhon og wala na'y mahinumdum kanila. Verse 15, nagtukod si Moses og usa ka halaran og gingalan niya kining ang Ginoo mao ang akong bandila. Miingon siya, iisa ang bandila sa Ginoo. Ang Ginoo nagpadayon sa pagpakig-away sa mga Amerikanhon hangtod sa hangtod. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we come to you, O God, with a humble heart, O Lord. Nasayod kami, Panginoon, na wala kami pag wala ka, O Diyos. Wa mi mahimo ang tanan. I pray that every one of us, O God, mga kasing-kasing Ginoo, samtang maminaw sa imong mga pulong makadawat og healing. Mga huna-huna Ginoo nga naglibog, mga huna-huna amahan nga gubot kaayo Ginoo. Payapain nimo Lord, imong himuon nga tin-aw Ginoo. Sa among pagkinabuhi nakinabuhi kami nga hiwig ang imong pamaagi. Pinaagis pagtudlo sa imong mga pulong magtul-id kini kanamo. If anyone, O God, nga nagbalon o kasing-kasing na puno sa pain and hurts, O Lord, I pray na karong kabuntagon Ginoo makabaton og kapahulayan
makabaton o kalig-on o kadasig. Salamat Lord, nabuhi ka nga niya sa among taliwala. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Magapanglingkod ng tanan, ang ato nga topic karon mga igsoon, giuluhan siya og liguna ang usag-usa. Liguna ang usag-usa. Or sa English siya, strengthen one another. Na? Strengthen one another. So, ngano man yung gikinahanglan ni mga igsoon, it's because kitang tanan, mubati gyud kakapoy. Sino sa atin dito hindi napapagod? Sabi na iba, Pastor, pagod na ako sa ugali ng asawa ko. Di ba? Pastor, pagod na ako sa mga anak ko. Pastor, pagod na ako sa husband ko. Pastor, pagod na ako sa buhay. And then you need someone, you know what? Ang gusto nato may tabo na pagka may lalapit sa atin, may maibigay tayo agad. At dapat nanggagaling sa bulsa. Na? Diba? Tama? Oy, wait sa, makaintindi tang tanan anirog Tagalog? Kay need man kayo. So, pagod na ako. Yan, lalapit sa'yo, tapos, so, gusto nato na tagayo ihatagikan sa bulsa. Kay, uy, makapalipay. But I tell you, maraming sikat, mga mayayaman. Ang iba sa kanila, mga powerful na kay may mga posisyon sila na nag-commit sila suicide. Bakit? Pagod sila. Pag pagod ang tao, kailangan niya magpahinga. Pero nagpapahinga siya, pagod pa rin. Kailangan niya ng somebody na makinig sa kanya. Nanaabata diha, naminaw tatanan. So let us strengthen one another because lahat tayo napapagod. Let's read. Arita diri. Sa ato ang ibasa karon sa Exodus chapter 17, 8 to 16. Okay? So, ang mga Israelites naa sila'y gera. Ang ilahang gera is, ngayon may gera sa Russia o sa Ukraine. Sabi, nagtaas ang fuel kasi dahil sa gera na yan. Pero sa totoo lang, hindi mataas ang oil, mas taas ang Red Horse. Yung Red Horse, ang ganyan, no? Magkano na yan ngayon? Maybe 100 pesos na lang usa kay ngana. Tapos yung mga jeepney driver nagre-reklamo. Sabi, gutom! Gutom na kami! Di na kami mamamasada, mahal na. Bigyan ng subsidy sa gobyerno. Bigyan ng 5,000 para pang fuel. Bili naman ng Red Horse. Ipalit naman po og bino. So mo na yung problema. So liguna ang usalit as strengthen each other. Okay. In verse 8, at Rephidim, by the way, ang mga Israelite galing sila sa Exodus, sa Egypt, and then papunta sila ngayon sa Mount Sinai. Doon ibibigay ang lahat ng mga katuruan. Dumaan sila sa Red Sea, hinati ni Lord, nakaagi sila. That is why na ay kantang na ngayon, God will make a way. Gibukap niya ang Red Sea. Pagdating nila sa Elim, may tubig doon. Pero pait, di mainom, makahilog. Ang ginawa ni Lord, ginawa niyang matamis, nakainom lahat. Ngayon, papunta sila Mount Sinai, dumaan sila sa Rephidim. Dito sa Rephidim, dry, walang tubig. Naglakad sila ng 3 araw, walang tubig, walang mainom. Kaya sabi na, ano Moses? Ang lapad-lapad ng Nile River sa Egypt, dinala mo kami dito, mamamatay kami dito. Bigyan mo kami ng tubig. So si Moses naman, leader sa lahat. Ay sa panimalay na to, ang atong mga leader, kaning papa o mama. Kaya mga anak, nakadepende tas mga mama at mga ginikanan nato. Di ba? Tama? And then si Lord, okay, Moses, sige. Gibunalan ni Moses ang bato. O niya, niagas ang tubig, nakainom sila tanan. And after that, pagkatapos ng problema nila sa tubig, may gera na naman.
So kung akala mo pag natapos itong isang problema na ito, ayos na, okay na. May darating pa, may kasunod pa. And all we have to do is to prepare ourselves, to strengthen ourselves. Yung bang pag may pera ka ngayon, ala, party, one day millionaire, bukas gutom. Hindi tayo nag-isip may bagyong darating. Pero pag nandyan na yung hangin, yung ulan, saka pa maghanap ng panggatong, tama? At sa mga estudyante, andyan na, exam na bukas. Ngayon pa nag-iinom ng Cobra, kape, nag-study. Kinabukasan, patay na yung mga cell sa utak, hindi na maalala yung bagsak pa rin. Di ba? Sa kaya si Pacquiao or si kinsa ng mga na-Asia sa sports, layo pa ang duwa, nag-exercise na for almost 1 year. Nag-exercise na sila. Anad, nagani na sila. Si Kobe Bryant, Michael Jordan, 14 hours andun sa court. So kung gusto mo, prepared sila sa muabot nga duwa. Eh lagi tayong natatalo, di tayo prepared. So, pagkatapos ng problema nila sa Egypt, pinalabas sila ni Lord. Sa ilang atubangan ang dagat. And wala sila kadaganan because the Egyptians armies nakasunod sa kanila. So ang gagawin ni Lord, hinati niya ang dagat. So tapos ang problema niya. Pagka nakalabang na sila, gitabunan ang Egyptian armies. Tapos, wala kahit isang problema na iwan. Tama? Pero sa unahan, wala na po sila yung mainom. May tubig, pait. Alam mo yung may problema ka, may kaibigan ka, pero hindi mo pwedeng masultian, masiran sa problema mo. Parang ganun yun. Naay tubig, pero yung tubig nakakalason. Kaya ang ginawa ni Lord, okay Moses, kumuha ka ng stick, lagay mo dyan sa tubig na yan. Ang tubig na himong inumin. Tama? And after that, huwag kayong huminto dyan. Sige, patuloy. And nakaabot sila sa Rephidim. Giuhaw sila for 3 days. Lain na pong problema. And si Lord nag-provide og tubig. And after si Lord nag-provide og tubig, gisulong na po sila gira. Walang katapos-tapos ang problema. Sino dito wala ng problema, pwede na kayong umuwi sa heaven? Sino dito wala ng problema? Hanggat nasa ibabaw ka pa ng lupa, may po-problemahin ka. Tama? Mamina kayo ba? Ningkamot, sabay ko ano ako Tagalog. Apilan nyo panigtiil. Paningkamot lang eh, panigtiil na sunod. So, at Rephidim, nakainom na sila, gisulong sila og Amalekite. And at that time, yung Amalekite, powerful pa kaysa sa Russia. Parang Ukraine at Russian to. Abot yung Ukraine ngayon, may mga high power man sila na mga guided missile or mga unsa ng ilang mga gamit. Pero sila wala. And ang problema pa, ang mga Israelite, paminaw, ang mga Israelite, hindi sila parang soldiers materials. Lahat sila nag-aalaga ng mga tupa, mga hayop. Hindi sila sanay sa bakbakan, hindi sila sanay sa digmaan. But ang nangyari, at Rephidim, Amalek came and fought against Israel. Oh no, sinalakay, gisulong sila. In verse 9, look at. Moses said to Joshua. So itong si Moses, may Joshua. So pag wala yung Moses, ikaw Joshua ang mustand. Kaya sa bahay may isa dyan maaasahan, tama? Na pag wala ako, ikaw ha? Pag wala ako, ikaw. So sabi niya kay Joshua, itong si Joshua parang mas youth siya ani nga time nga firm kayo siya, ligon kayo siya. Moses said to Joshua, select some of men for us and go fight against the Amalek. Pagpili o magpili ka ng ilang mga sundalo, pwedeng makuyog ni mo pakigera, and then lakaw mo. Pakigubat mo sa mga Amalek. Sa mga Amalekites. And listen to this. Tomorrow, Moses said, I will stand on the hilltop with God's staff in my hand. So, pwede bang may silhig dito? Or ano yung, may sungkit dyan sa labas na color orange.
Sige, ibigay mo sa akin yan. Kailangan ko yan. So, hindi si Moses, no? Hindi, si Moses, mga igsoon, siya ang leader. Ako sa naibutang din. So, si Moses, hindi siya parang general sa mga kasundaluhan sa ating kapanahonan ngayon, nga sabihin niya, oy, punta kayo doon sa Hulo-Sulo, ubusin niyo lahat ng Abu Sayyaf, ako upo lang dito mag-aantay kung ilan sa inyo namatay at nag-survive. Yung leader nakikipaglaban din. Pero yung mga leader, hindi sila pumupunta. Pag napatay sila, wala ng leader. Hindi na alam ng mga sundalo anong gawin nila. Tama? Tama? Na, okay. So, ang sabi niya, lakaw, pag-igubat mo, me, Aaron, and Hur, punta kami sa tuktok ng bukid, or, yung bukid, kitanungan mo na, no? Hilltop, Ingleso na lang. Unya, samtang makigubat mo, akong iisa ang akong sungkod. Ingana ang forma. Iyang iisa ang sungkod. Now listen, in verse 10, Joshua did as Moses had told him. So, ano yung sinabi ng leader? Yun yung ginawa ng subordinate ng followers niya. Kita, ug unsay isulti sa ginikanan, ug unsay isulti sa itong mga leader, mao ba ni ang atong gibuhat? Now listen, English siya, and fought against Amalek, while Moses and Aaron at Hur went up to the top of the hill. So, nagsugod na sila, nagbakbakan na sila, nagtinigbasan na sila dito. Israelite and ilang bangga ng mga Amalekites. And in verse 11, look at, tanawa ha, paminaw pa kayo. Naas gawas, naminaw pa? Okay, thank you Lord. While Moses held up his hand, samtang si Moses gaisa pa siyang kamot, giisa niya ang sungkod, the Israelite prevailed, ni daog. Walay napatay, hurot-hurot na, nagkagamay. Sige, kamat yan ang mga Amerikanon, but ang Israelite nagdaog. And then, but whenever he put his hand down, Amalekites prevailed. Sa diha, nga ang sungkod kay anglay naman si Moses, iya sang ipanaog. Makita niya yung katawhan pero tinaghanang patay. So kahit pagod siya, kailangan niyang itaas. Now you understand, unsa ang rules ng pagiging leader, ng pagiging parents. Ang sarap i-give up. Lalo na sa pagpapaaral ng mga anak, mga parents, makarelate mo, tama? Yung bang kahit anong gawin mo, pagod na ako, pero kailangan makatapos ang anak ko. Yung mga anak naman, hindi sa paralan napunta. Nasa picnic, sipin-sipin. Tapos yung mama walang alam kung ano yung verb, ano yung noun. Verb na pandiwa. Noun na pangalan din niya alam. Lulukuhin ngayon ng anak. Sabihin ng anak, sir, Mom, alam mo, may project kami. Ano yan? Sabi ni teacher, bibili daw kami ng verb at saka noun. Magkano naman yan? Naku, mahal. 10,000 yata yung verb, 20,000 yung noun. Pero ano kami, marami din kami, 64 kami, kaya ano lang namin, chip in. So, binta ngayon yung kabaw. Mauni ang punto. Okay, Israelite prevailed when Moses held up his hand. Nung si Moses ay patuloy pang nagtataas ng kanyang kamay, hawak niya ang tungkod. Nananalo si Joshua at saka yung mga Israelite. Pero nung napagod si Moses, magpahinga man lang ng konti, may mamamatay. May mamamatay, kaya yung leader, puro ka lang utos, puro ka lang bunganga. Hindi ka naman gumagawa, hindi nyo alam. Kahit anong sacrifices, sarap na give up. Dili na pwedeng buhaton sa parents. Why?
May mga matatalo, may mga mamamatay. Sa kaya, kahit pag kinagat yun ng hulmigas, yung lamok, ang laya ng Diyos. Na kahit bullpen, sinong may bullpen dyan? Iwan ko yung bullpen ko. Sa akin na daw. Thank you. Kahit bullpen, sige nga. Pila raman ni kakilo, gamay raman ni kayo. Iisa ni for 1 hour. Or ganyan. Ganyan lang, 1 hour. After 5 minutes, parang 1 kilo na siya. Tama? And 1 hour. And listen to this. Moses will hold his hand out for sunrise to sunset. Itataas niya yung sungkod mula umaga hanggang gabi. Perting ang laya, no? Now, but whenever he put his hand down, Amalek prevailed. Matatalo ang mga Israelite kung ibababa niya ang sungkod. Tungkod yan sa Tagalog. Oh, verse 12. In verse 12, when Moses' hands grow heavy, gikapuyan, giamlay na bugatan, ang iyang kamot, they took a stone and put it under him. So pagkakita ni Aaron o ni Hur, pagod na si Moses, ang daming mga buhay na kasalalay. Anong pwede natin gawin? Yung pagod na yung mga parents nyo. Pag-uwi sa bahay, siya pang magluluto, siya pang maghugas. Wala lang tayong ginagawa. Si Moses at saka si Hur, may isip at puso sila na mag-serve din, na lumaban din. Hindi sila yung waiting lang. Andyan pa kayo? Sige. So, they took a stone and put it under him. Ano daw? Nagkuha sila bato, gibutang nila o gipalingkuran ni Moses. And, igora ba siyang nilingkod? Ningon pag yun diya. Then Aaron and Hur supported his hands, one on one side and one on the other, so that his hands remained steady until the sun went down. So ano daw sabi? Nagkuha silang bato, nga gipalingkuran. And after that, hinawakan ni Hur yung kanan. O, dito ka. Aaron, hawakan mo yung kaliwa. Tulungan natin ito, itaas natin ito. Dapat nakataas ito palagi. Buhay na nakasananay. Mamamatay ang mga Israelite pag dito nakataas. So, tinulungan nila. Kayo mga anak, tapos na kayo nag-aral, may mga trabaho na kayo. Bawas-bawasan naman natin ang bigat ng mga parents natin. Sa diyang gibag-o ko sa Ginoo, I said to the Lord na, Lord, karon mahimo na kong panalangin sa akong ginikanan. Minsan kasi pag may trabaho na, at na mas uyab ang sweldo. Unya, kay wala man to siya ng tabang o palit o Wilkins nga tubig at saka Nestogen nung baby pa ka. Ang nag-provide ni mo tanan ang imo mang parents. So dapat maging Hur at Aaron tayo. Makita natin na bibigatan na, tulungan naman natin. Pa naman tayo. Andyan pa? So, kumuha sila ng bato. Upo ka, Moses, upo ka. Oh, si Moses, uhaw. O siguro, binigyan pa ng tubig nila, no? Kaya duha ka kamot, kay nga na. And then, gipalingkod nila, gitagahan karon nila og tubig. And then, Moses, inom ka. And then, gigunitan nila ang bukto niya. Gatubang sila, naman sila sa hilltop. Nagatubang sila dito sa ubos. Na diin dito ang pinatyanay sa mga Amalekites o sa mga Israelite. So kung gusto natin na nanalo tayo sa lahat ng pagsubok sa buhay, dapat may nakataas lagi. At walang ibang itataas natin ang pangalan ni Jesus. Palakpakan natin, ha? Amen? Yung pagiging positibo mo, dapat nakataas yan. May mga tao lagi na lang negatibo, pero sa church, amen, amen. Ang lalakas mag-amen, no? Pero negatibo kayo,
Di ka mananalo pag ganyan ka. Sa mga estudyante sa inyong pag-aaral, huwag kayo laging negatibo. Iangat nyo ang goal nyo. Dapat makuha ko to. Pagod na ako pero dapat makuha ko to. So, until the sun went down, pagsalok, nakaisa ra si Moses kanunay sa sungkod. Hangtod sa pagsalok. Next verse. So Joshua defeated Amalek, the Amalekites, and his army with the sword. So dahil nakaangat yung sungkod, katong staff, nidaog si Joshua sa gera. Because katong nga staff, gikan man to sa Ginoo. Katong nga staff mo to'y nakahimo og napulo ka milagro dito sa Egyptian plagues. Katong nga sungkod mo sa to'y nagbuak sa dagat. Katong nga sungkod mo sa to ang gibunar sa bato nga nakaagi sila tubig. And now where they're facing the battle, maora gihapon ang sungkod na iyang gigamit. Kaya kung anong binigay ni Lord sa iyo, yan ang gagamitin mo, mananalo ka. Pero kung dili tayo anak mga igsoon, maglisod gyud ta ani. Now, before ta mo sunod ana sa mga next verses, ato sa ning isa-isahin mga igsoon, tungod kay usahay kita mismo dili ta makasabot nganong kinahanglan ginatong lig-unan ang usa-usa. Aaron and Hur, good thing nandun silang dalawa. Maayo kay naa silang duha dito. Kay wala kinsa may mosuporta ni Moses. Hello? Pero kung nandun si Hur at saka si Aaron, nakita nila pagod na si Moses, wala silang ginawa, dagdag bigat sila, tama? Mga anak, amen? Katawan sa Diyos, amen? Amen. Pag nakita na nato ang ato ang leaders, nabugatan na sila pero watay gibuhat, ang atong gihimo, naghatag ta nila dugang pabugat. Nakuha na to ang punto? Bisan si Pedro, sabi niya, Lord, mamamatay lahat ako! Hindi kita iiwan! Daghang Pedro, dere labi nas mga litawo, no? Gusto kayo mo sa di ka na akong biyaan. Ito si Peter, sabi niya, Lord, lalayas lahat to, Lord. Ito mga mukhang to, Lord. 11 disciple, Lord. Mawawala sila. May isang disciple, mananatiling faithful sa iyo. Ako yan. Sabi ni Lord, pag tuktugaok sa munok, i-deny ko niyo mo 3 times. But Peter, ayaw ka discourage. Bisan pag imo ng buhaton ako, kay nag-pray ko nimo. Kay someday gamiton ka nako para mulig-on sa uban. Amen? Luke chapter 22 verse 32. Luke chapter 22 verse 32. Sige, tanawa diha mga igsoon. O, nana? So, iyan, ingon sa ni Pedro, iyang isulti as Pedro, but I have prayed for you that your faith may not fail. Pedro, imo ning buhaton ako, biyahan ko nimo, pero iampo ka nako imong pagtuo dili mapakyas. Why? And you, when you have turned back, mubiya man kanako, pero inig hinurso nimo iya, o babalik ka sa akin, you will strengthen your brothers. So, nang naluya ka na, backslide ka, si Lord na mismo nagpray na nimo nga mubalik ka sa Lord. Kasi pagbalik mo kay Lord, gagamitin ka ngayon para i-strengthen yung iba. Pag di ka magpagamit ni Lord, gagamitin ka ng diablo, handa ka. Pag di ka magpagamit ni Lord, gamitin kita sa diablo. So, bisan si Peter, ma-down siya, mapakya siya, ma-failure siya, pero mubalik siya sa Ginoo. And same thing, you and me, parihutan ni Peter. Nga dili ta perfect kitang tanan, makasa, kitang tanan, mahagba, kitang tanan, pero mubalik sa Diyos. Mubalik ta bisata na hulog.
Gawas lamang kung gilamian ako kadihas imong nahimutangan karon di gyud ka kabalik. So muna gusto ni Lord. Bisan si Peter gamiton siya nga mo strengthen. Paul and Barnabas in Acts chapter 14, 21 to 22, Paul and Barnabas strengthened the believers. Acts 14, 21 to 22. After they had evangelized that town and made many disciples, they turned to Lystra, to Iconium, and to Antioch. Human nila mawalihig sangyawan o mapadawat ng alungsod. Nilakaw sila ng atos Lystra. Human sa Lystra, ni atos sila sa Iconium. Human sa Iconium, ni atos sila sa Antioch. And by the way, the first Christian church. Ayaw magtuwa ng mga history libro. The first Christian church nga makita sa Bible na sa Antioch. Na diya makitaan. Muna yung una nga gathering na naitabo diya mga igsoon. And in verse 22, tanawa. Strengthening, kung sa ilang gibuhat? Sa pag-adto nila ang mga dapita, strengthening the hearts of the disciples by encouraging them to continue in the faith. And by telling them, it is necessary to pass through many troubles on our way into the kingdom of God. So, ang sabi do, gingon diha nga, they went to Antioch, they went to Lystra, and they went to Iconium. Ang ginawa nila doon, in-encourage nila ang mga believers. Gi-encourage nila ang believers. Wala ni sila na maligyan itong sabon. But, nagpunta sila doon, in-encourage nila ang believers. Sabi na, huwag kayong panghinaan ng loob. Lahat tayo talagang dadaan tayo sa ganitong sitwasyon. Muagi tag-imunan, isi lang encourage. But, ayaw mo kabalaka, natural rani, inighuman niya aning naatay reward. Before magunitan nimo ang ganti, naakay atubangon nga mga pagsulay. And the doctor said, my mother-in-law has this stage cancer 3. 3B na to. And then ang nasa mong kasing-kasing, mauna ni. Kay sige tagpangayog mga dagkong kadaugan sa Ginoo. Padadaan ko tagdagkong gubat. Tama? Kato sige pangayog panalangin sa Ginoo, Lord bless us, O Lord, bless us, O Lord. Ayaw pa naman yung blessing paunti-unti. Gusto niya yung blessing talagang baha. Lord, pag i-bless ko ni mong baha nga blessing, ha? Huwag yung ambon-ambon lang. Baha yun. Pero before yung blessing, susukatin muna ni Lord, ito yung misa, pag linagyan ko to ng mabibigat na bagay, tingnan natin kung kakayanin niya. Di ba? So, testingan una. So, mangayo kagdagko kayo ma-blessing, testingan una ka ni Lord. Kanang sa akong mother, testing raman na. Testing lang, ama. Inighuman o niya, ana, dili lang kay ang blessing ni Lord mag-follow, gamiton pag yun ang encourage sa uban. Ngayon na sa uban, sir, dilag, ingana imong buhok. Ako gani, paano ko'y buhok? Ingana na sa mama. Ala? Gamiton mo na sa Lord. And, ingon si Apostle, si Job, kay kining asawa ni Job, sabi niya kay Job, Job, ang ginawa mo, worship ka pa rin kay Lord. Lahat ng mga anak natin namatay. Lahat ng mga ari-arian natin nawala. Ngayon, may kitong ka ba? Nakaupo ka na ngayon sa abo. Sa lupa. Worship ka pa din kay Lord. I-curse si Lord. Tuluhan si Lord. Unyang kamatay. Grabihag tambag, no? Balikasa ang Ginoo, kasabti sa kiti ang Diyos. Kanya, pag humana na, paghikog. Grabing tambag si Job. But, tambag sa asawa ni Job. Sabi naman ni Job, ay, ikaw na hindi nag-iisip na asawa. Tatanggap lang ba tayo ng magagandang bagay galing sa Panginoon? Di tayo tatanggap ng ganito? Sabi ng Bible, bisan pa ato, nagsimbar gapon si Job.
Now listen to me. Sa diha nga na humana ang problema ni Job, ni times 2 ang tanan nga iyahang nawala. Ni times 2. Kaya nga laging sinasabi, hindi pwedeng i-compare yung mga nawawala sa iyo sa ibibigay pa ni Lord. Kaya tayo di masaya kasi lagi nakatingin sa mga nawawala. Bakit niya ako iniwan? Ba't niya ako iniwan? Pinigay ko naman ng lahat sa kanya. Anong Tagalog yan? Pag walang nawala sa iyo, walang bagong darating. Tama? Pag hindi nasira yung preschool dyan sa likod, walang bagong preschool na itatayo. Tama? May mawawala. So kung gusto mo, Lord, punuin mo ng pagmamahal ang puso ko, may mawawala muna na pride sa loob mo bago ka mapuno ng love ng Panginoon. Tama po? Lord, i-bless mo muna ako. O may mawawala muna sa iyo bago ka i-bless. Yung mga nandyan na, yung mga, kasi tawag ka na, kahako, selfishness. Lord, i-bless mo ako. O, tanggalin mo muna yan. Kasi pag i-bless kita, hindi ka rin lang naman magiging blessing sa iba. Ba't ka hihingi-hingi pa ng blessing? Tama? Naintindihan pa? Okay. So, bisan si Apostle Paul and Barnabas, they went through the churches and encouraged the people. So, itong ginawa ni Peter, ni Paul, at ni Barnabas, pareho sa ginawa ni Hur at ni Aaron. Tinulungan nila ngayon si Moses. Moses, kunti na lang, mananalo tayo, mananalo tayo. Magpahinga ka, mamamatay ang 1, 2, 3, 10, 1,000 mamamatay. Ngayon, magpahinga ka, lakas na naman namin ang i-contribute namin. Itaas mo lang yung kamay mo, huwag kang gagamit ng lakas. Yung aming lakas ang gagamitin mo. Tama? May isang young people nagsabi sa akin, alam mo pastor, kaya gusto kong magsakay na sa barko. Kaya ayoko na makita si papa at si mama, tingnan na. At least mag-work sila, pero hindi na ganyan ka-pressure, kabigat. Gusto ko na magpahinga sila. Wow! Parang Hur at Aaron yan. Na tinutulungan yung leader na padayo, itaas, iangat yung balansi sa pamilya. So, Peter, Paul, and Barnabas, ginawa nila ang parihong ginawa kay Moses, ang ginawa nila ni Aaron at Hur, na tinulungan nila. Diba? Now, ito ngayon, 2022, May 9, national election. Ang daming gustong maging Moses. Sabi ni Duterte, si Raulo yung nangangarap maging presidente. Di ba? Nakadungog mo? Because for 6 years, ikaw ngayon yung lahat ng problema, may gera, may mga kalamidad, may mga baha, may mga bagyo, lahat ngayon yan, itataas mo. Kasi pag presidente kang wala kang ginawa, nakaupo ka lang, umiinom ng red wine, namamatay ang Pilipino. Tayo naman, puro tayo criticize, tama? Bubo naman yan. Hindi naman marunong masalita yan. Mamamatay tao yan. Wala yan. Pag yan nanalo, masakir tayo sa China. Ang daming. Ang gagawin natin, maging Hur at Aaron, pag-pray natin, kinsa ang mudaog. Kaya nga dito, walang color-color dito. May mga red. Ito, mga Marcos to. May mga pink. Ito, mga lini to. Green. Sara yan. Yung mga nakaitim, mga Lacson yan. Yung mga nakaputi, mga Pacquiao yan. Dito, wala yan. Kasi nagkasundo na tayo kahit sinong bubuto mo, okay tayo dyan. Pero pagkatapos niyan, kung sino yung nakaupo, pag-pray natin. Hello? Pag-pray natin. May mga na-post na sa Facebook, nagaganyan-ganyan sila sa mga buhok nila. Bakit? Best friend yun. Ang
kaso yung isa, isang presidente, ibang presidente. Yung isa naman, iba naman ang kanyang presidente. Nagkasumpaki sila, nag-aaway-aaway sila, hanggang dumating sa punto na doon sila sa dumi ng baboy. Gabirahanan sila buho. Laban na yung presidente. When I was in Sagungan Church, nangyayari din yan doon, kapitan lang yun. Barangay election. Oh? Yung pastor na astunga kay magtikpasay na mo diha. Kailanlain o problema niya. Andyan pa? Yes. Ang gagawin natin, support. Support talaga. Kaya nga, lagi ko sinasabi, pag-pray nyo naman ako, pag-pray nyo naman ako, pag-pray nyo naman ako. Kasi pag pinag-pray mo si pastor, para mo na rin lang hinawakan yung kamay ni pastor. Na sige pastor, pagpatuloy mo yung calling ni Lord. Yung binigay ni Lord na trabaho sa iyo, itaas mo lang pastor. Patuloy lang natin to pastor. Sige pastor. No ice cream pastor, o samot! Tawa yung may ice cream ba? So, ang sabi nyo, it is necessary to pass through many trials. Kailangan, importante na ang anak sa Diyos ay dadaan ng maraming struggle, maraming problema, maraming trials para sukatan kung siya ay ligon na. Kanos amang ka makaingong ligon ka o ka pagsulay? Hello? O, tingnan mo yung iba. Nambali lang yung isang buhok. Hindi na ko musimba. Ha? Nasakitan na kay gistoryahan eh. Brad, hindi na ko musimba. Alahigon si Lord. Kailangan, it is necessary. Ano sa Bisaya yung necessary? Kailangan. Tagalog yan. Di kinahanglan. Ngamuagi kita o daghang mga kalistanan. Nga naman, on our way into the kingdom of God. Kaya nasabi ng Mateo, ang papuntang kingdom ni Lord ay maiksi na daan. Sigpit na dalan. Pero ang papunta sa impyerno, sa yun, walay bawal. Andun lahat. May mga babae doon nagaganyan-ganyan. Hello? Andyan pa kayo? Andyan pa kayo? Yung bang pag nagsuot ka ng maikli, tas may nakatingin sa'yo, bigla mong sinampal, bastos! Ba't ka nagsuot ng ganyan? Na tanaw ni mo, kay gusto ni mong ipakita, pag tanaw nila, uy, manyakis! Sila may kasalanan? Sila? Kasalanan ng Diyos? Binigyan sila ng mata? Kasalanan natin. Naku. Yung mga kasuotan natin, talagang ayusin natin. Hello? Yung gusto mo na ayusin ng presidente ang nasod ng Pilipinas, hindi mo nga kaya ayusin sarili mo. Hindi mo alam kung anong bagay sa iyo. Yung bagay sa iya, sa kanya, o anong bagay sa iba, ginawa mo rin sa sarili mo. Kasi yung suot niya sa kanya yun. Ba't ka? Anong isunod ka? Kaya ganahan po kang i-expose ng mga iniptag lansang ha? Okay. So, dapat masamtan na ito eh. Magsamot-samot ng daan eh. So, Revelation, ang Hebrew chapter 12, verse 12 to 13. Hebrew chapter 12, verses 12 to 13. Therefore, strengthen your tired hands and weaken knees. Ang sabi ng Hebrew chapter 12, verse 12, liguna ang imong nahuy-huy nga mga abaga ug ang imong naluya na nga mga tuhod. Nganong nahuy-huy, nganong na-discourage, nganong nawadaan ka gana, nganong nagmagulanon ka, nganong kapoy na kayong ipadayon sa kinabuhi, nganong luya naman ang imong mga tuhod. Sa dami ba naman ang pagsubok? Sa dami ba naman ang tanan? Abot sa to. Kapuyon jud ka. Pero si Lord ingon siya, therefore strengthen your pride
tired hand, yung nakaluya na nimo nga bukton, luya na nimo, di na nimo maangat, di na nimo masaka ang pangandoy, di na nimo masaka ang imong pangandoy para sa imong pamilya, di na nimo masaka ang pangandoy nimo para sa church, di na nimo masaka pangandoy nga maluwas ang imong kasilinganan, ang imong mga igsuon. Kung gikapoy na kag-pray nila, kung gikapoy na kag-di na nimo kaya silang iampo. Therefore, iisa na, di padayon na, liguna ang imong tiil, pagpakadayon sa pagpakiglakaw sa Ginoo. Why? In verse 13 it says, tanawa, verse 13, and make straight paths for your feet. So, kung gikapoy na kakaron, gikaluya na imong tuhod, ligo na imong kaugalingon, ligo na ang imong pagpakiglakaw sa Ginoo, unya, tulira ang imong dalan. It means, ang imong pagkinabuhi, tangtangi o mga butang nga wala kaymuti sa Diyos, aron tuliid ang imong paglakaw, so that what is lame may not be dislocated, but healed instead. Aron nga og naay kapoy na hapit na mahagba, hapit na kamaluya, hapit na kamo backslide, hapit na kamo give up, kung imong tangtangon sa kinabuhi ning mga libaongon nga mga batasan, mubalik og tulid ang imong agyanan, og imbis na hapit na kaka-give up, mawala hinuon ang pagka-discourage o ma-encourage pa noon kag makapadayon pa ka. Kinsay dili ka po yun, paminaw. Niabot na ning problema sa kinabuhi nimo. Gahambin pag yung kagsala. Hilabot pa kas ubang tao. Kinsa di ka po yun alas pagpangalagan. Nakakapagod. Yung may sarili kang ugali na alam mo hindi ka lugod-lugod ng Panginoon? Sinisira mo ba yung ibang tao? Tapos nagkasala ka ba? Tapos may mga problema, sabay-sabay pa silang dumating sa'yo? Dagdag mo pa kung sinong maging presidente mo? Aawayin mo pa ngayon yung kapitbahay mo, pati mo si Kuan ibuto mo. Pareho kayo. Nga na, no? Wala tayo mahimuan na. So kung ato daw hinluan ang atong pagkinabuhi, ingon dia, make straight paths for your feet. Ang buot gipasabot nga ang imong pagpakiglakaw sa Ginoo, pataga na diha, hinluin na diha, tangtangan ng mga butang wa kay muti o padayong pagpakiglakaw sa Dios, aron nga ang imong luya na ug ugana nga kinabuhi, himalatyon nga kinabuhi, piang nga pagpangalagad sa Dios, dili siya mamatay kun dili maayo pahinuon siya. And sometimes kung wala si Hor, wala kang aaron sa buhay, encourage yourself. That's what David says, tama? Ang sabi ni David, kung maabot mo yung likod mo ng kamay mo na gaganyanin mo, gawin mo. Yes, continue. O, ano yung makaspikas? Padayon na, padayon. Ikaw na pik si mong kaugalin mo. Hindi masama yan. O hindi mo maabot ang likod, dugan na lang. Continue. Tuloy mo ang buhay. Yung mga nakikita mo ngayon ng mga problema, yung mga struggle na yan, yung mga sakit na yan, yung mga gera na yan, pagmahal na may lahat ng yan mawawala pagdating ng araw. Di ba? Pero ang problema, wala. Ang mga tao kaya, may relihiyon. Ang dami relihiyon. Lahat na relihiyon. Andyan na. Pero ang puso, hindi napapahinga. Bakit? Wala. Hindi lumalapit sa Panginoon. Karong hapon, sabi ko ni Lord, open ang akong preaching. Kaya hindi ko alam kung sino ang mga hearers. Sabi lang sa akin na may mga viewers din sa gawas sa nasod. So, okay na po. Pero for 1 week, may butterfly sa loob kay first time na. Luka, no? Samot, pagkaugma na. Lord daon. Librahan. So, hindi mo kapaminaw. Gawas, kung na mo yung data. Thank you. But ang gihatag ni Lord ng mga words, common siya. Mga common. Pero lawom kaayo ang message nga gihatag sa Ginoo. Parehaan ni karon. Ang utos ni Lord i-encourage ang usag-usa nato. Revelation chapter 3 verse 2. Revelation chapter 3 verse 2. Strengthen what remains
and is about to die. Sabi niya, be alert and strengthen what remains, which is about to die, for I have not found your works completely before my God. Okay, tanawa ko ninyo o gusto. Ang nasa gawas paminaw, kanang giisa ni mo kayo ang sungkod. Pero gikapoy na ko, Lord, ang lain na kayo, Lord, gikapoy na kimsaran, makuha may matabang na ako, gikapoy na kayo, bahala na, mamatay ko, mga matay mo, wak ko labot. And ang sabi ni Lord, your word, no, I have not found your words complete. Wala pa na human, wala pa na kompleto, dapat itaas na, padayunan gyapon. I know, magikapoy na ka. Kaya nga, gibutang na ko si Aaron, gibutang na ko si Hor, Aaron mo imugunit, anak. Kabalo kong gikapoy ka, kaya pinadala ko sila. So pag napapagod ka, may mga taong lalapit sa iyo, bro. Itong papa ko, the greatest testimony sa kanya. So pa, isa siya gamot pa, isa lang, ano lang pa. So muna yung akong father-in-law, no? Okay na pa. So ang testimony, anak, kay driver na siya kinadagpo ang truck, kanang long bid nga truck or kanang prime mover nga mga truck nga magkarga pila ka tulinada nga tubo. Naligid ang truck nga nasa sa sulod sa truck, kaupat ni bali pa, no? Kaupat. And then ang driver sa grader nga gaguyod sa truck, bulldozer. Oh? No? Ang nakakita ato niyo nga napatay si Drigo. Patay si Drigo. Dugay mo sa nigawas kay iya pang ipaminaw og nay mo init, nabay gadugo, nabay bali, na buhi pa ba siya? And after that, kay katakilid o sakyan, listaas siya, isaka. Musta man ka? Iyang tubag, okay naman. And then, diha pagyutoy time. Diha pagyutoy time nga si Papa, kay hilom naman ni si Papa o niya, og awayon ni Dignim Tingog. But kadto nga time, puno na siya kaayo. And the devils, ako na i-share pa para pasidaan po sa uban. Ang yawa, kanunay naghumong sa iyaha. Sige ba? Sige. Kay imagine na, kadlawon siya mugikan, kay siya ay kargahan sa mga taong magtapas sa tubo. Or, ang kana nga murag manager nila, maway mo tawag niya sayo. Nga mo ni, asayo diri kari. So, sige siyang sayo, magkadlawon, wala na apel sa ilang inadlaw. Kanang iyahang oras nga na-exist na. And then, gigamaan pa siya report nga, sige ko na siyang late. So, iyang una-una, targeton gyud niya, tama pa? Ikon yun niya, patyon yun na ako na namortirenes Papa ito nga tayo. And then diwa na siya tingog, nagulat na lang siya og chance, kanus ane, nga manager, magbarog sa daplin, kayang paligsan. Kaya maghuwat man ito sa kyanan. But naa siya kauban nga nakaduol sa iya, Brad, gagmay pangin mga anak, Brad, o kung sa may yun na ay nagbuhata. Kinsa may nagsulti itong kauban niya, nga na problema si Papa, wala man. So naay Hor og Aaron. Nay gamiton si Lord nga moduol nimo, mo encourage nimo ayo give up, Brad. Iisa imong pamilya, Brad. Iisa imong trabaho, Brad. Iisa nang imong kaugalingong kinabuhi, Brad. Ayaw paano na ni Brad. Mudaog lagi ta ani. And so nahigmata si Papa, na okay na si Papa, nagpadayon siya for 35 years, nag-drive ka pa? 30 years? 30 ka tuig nag-drive siya. Karon na siya 2 ka hektarya nga yuta ganti sa iyang 30 ka tuig nga nag-drive. So kung mo focus ka sa pagdaog-daog, mo focus ka sa pagbutang-butang, mo focus ka sa problema, sa struggle, wala kay reward, pwede pang maprisa si Papa, di manag maunsa ka ang pamilya. Mauna nga need you tag somebody nga mo encourage sa tuwa. Kamo po, pag na may problema, huwag niyong itago. Hayaan niyong makita ng iba. Ang ising-ising tas uban, kabantay mo ng mga komedyante, kamao kayo mo pakatawas uban. Pero di kamao pakatawas silang kaugalingon. Kabantay ka ng goal ka, pero pakatawa-katawa ka, mura ka kulangan, no? Ayo! Kanamang, nakakadiri goal kayo kaya pagulo katawa rin. Nainaw! Yung galit ka, yung sama ang loob mo, pero papakita mo sa mga, pastor, okay rin ko, pastor, okay problema, pastor. Why problema?
Hindi masama na mapansin na iba na may problema ka. Huwag mo ipakita na strong ka kahit di ka naman strong. You need someone to listen to you and to strengthen you. Tama? Kaya pag wala mo strengthenin mo, ang sabi, tapikin mo, likod mo. Be alert and strengthen what is remains. Kung naapay na bilin gamay kadasig sa pagsimba sa Ginoo, strengthen it. Dasigay mo kaugalingon. Kung naapay konting spark sa love nimo para sa Panginoon, strengthen na. Kung naapay gamay kalipay sa pagdaig sa Ginoo, strengthen na. Kabalo mo? Nawawala yung saya natin pag tayo'y umaawit sa mga awitin para sa Panginoon. Bakit? Yung nakapagpapasaya sa atin, mga awitin na pang sanglibutan. Halimbawa, dito, nag-awit kay buti-buti mo, Panginoon. Yung ikaw na awit, kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat. Hindi na masaya. Pero pag awitin para sa sanglibutan, sumasayaw pa. Love is one big party when you're still young. The world's gotta have a back when it's all that. So girl, get you my angel. Sumasayaw sa'yo. Kaya hindi tayo natutuwa pagka nandyan na tayo sa presence ni Lord. Yung iba nga, hindi nila alam na sa presence ni Lord na sila. Hello? Yung iba umiiyak na, ikaw natatawa pa. Paiyak-iyak pa. Naiiyak sila, ramdam na nila ang hipo ng Panginoon sa mga puso nila. Yung kinakanta nila kay buti-buti mo, Panginoon. Pero ikaw wala ibig sa'yo. Nung pauwi ka na, napadaan ka sa bidyukihan, doon sa bidyukihan, may nagkakanta doon. Paganyan-ganyan pa. Nakapikit pa yung mata. Fixing a broken heart. Tapos bigla ako yun na. Ako tinamaan na. See? Masigla tayo. May effect yung mga awit sa sanglibutan kaysa sa para sa Panginoon. Dance in freedom. Woo! Lukso kami Ginoo. Ayaw na. Ganyan-ganyan lang. Lukso kami Ginoo. Pero pag nasa diskuhan, pag nasa labas, pag nasa bahay, pag nasa Facebook, ang galing magsayaw. Yung mga teachers, may mga sayaw sila ngayon. Alam nyo, mga teachers? Mga teachers dito. Yung mga teachers, may mga sayaw. Ang sa ito yung music ka to? Ha? Kato bang ilang ana-ana ba? Ito ba na? Sila yung mga sayaw. Ang dami, ang galing sumayaw sa social media kahit walang bayad yan. Pero para sa Panginoon, bakit tayo nagsasayawan? Hindi ko naintindihan to. Sino nagbigay sa iyo ng kalakasan? Kamay paa, si Lord. Yung papapalakpak ka sa kandidato, papalakpak ka sa politiko, pero para kay Lord, siyang nagbigay kalakasan, kamay na ayaw mo. Nung andun sa sabungan, nananalo yung sa Tagalog ng mga inilog o biyak. Meron at wala. Tapos yung manok mo natali sa'yo, Domingo na, gipalakpakan yung manok. Si Lord, madomingo, di gipalakpakan. Sige ko na, palakpakan na to si Lord. Kaya nga sabi sa Tagalog ito, okay, palalakasin mo yung kunting natirang lakas na meron ka. Gawin mong mas masaya pa yung kunting saya na meron ka. Gawin mong mas in love ka pa sa Panginoon, yung love na malapit na mamatay sa loob mo. Ito yung sinasabi dito Be alert and strengthen what is remains. Hindi tayo alert. Kaya kung sino-sino na lang naka-I love you, naka-I love you ka din. Kasi hindi tayo alert. And strengthen what is remains. May natira pa, may kunti pang CPR pa na. Alam niyo yung parang dalawang plansa?
na pagka namatay, biglang nalagutan, hininga yung pasyente, kukunin yung 2 plancha, ipatong dito sa chest. Clear. Nga ano? Minsan nandito tayo sa church, pero kailangan natin ng ganyan. Kay patay na tayo, patay na ang atong love para sa Panginoon, dahil buhay na buhay yung love natin para sa sanglibutan. Tama? Yung mga hindi nag-agree ng plano. Okay? So, ipa-strengthen ni Lord. And amazing kayo, sabi niya, I have not found your words complete before my God. Ang sabi doon, Moses, iangat mo yan, itaas mo yan. And si Moses, Lord, hindi ko na kaya. Alas 10 pa. Mao ba, Moses, ang away ko itong palasing ko. Oh, Lord, alas 10. Kahit 10:30 na lang, Lord, matapos na. Hindi, dapat 5 o'clock in the afternoon matapos yung bakbakan. Lord, wala na akong kalakasan. Nangihina na ako, nangihina. Eh, sabi ni Lord, strengthen mo pa. Strengthen mo pa. O, pagod ka na? O, sige. Aaron at Hur. Ay, tulungan niya. But alam niyo kung anong unang ginawa ni Aaron? Balik na tayo sa scripture natin, ma'am. Now, Isaiah 58 muna. Isaiah 58 verse 12. Ayaw kong basahin to sa Bisaya. Kasi sa English nakikita yung 4 na R. Isaiah 58 verse 12. Ang sabi niya, some of you will rebuild. Ang uban kaninyo maoy mo balik pagtukod. Itatayo nyo uli yung mga nakatayo dati na nasira. So may mga Christian nag-backslide na, may mga Christian na hihina na, itatayo natin uli. The ancient ruins. Yung mga lumang nagiba na, itatayo nyo. You will restore. Another R. Rebuild, restore. The foundation laid long ago. So sino ang foundation? Si Jesus Christ. Si Jesus Christ. Ang sabi niya, i-restore ang foundation. Pahinumdumi sila, nagipakamatyan sila ni Kristo. Si Kristo ang foundation. Ito, anong unang ginawa ni Aaron at ni Hur? Kumuha sila ng bato. Upo ka dito, Moses. In the New Testament, Old Testament, ang bato ng hisgutan is si Jesus Christ. That is why ang sabi niya sa Matthew 7:24-27, yung mga may alam, yung mga wise, sila yung nakikinig sa akin, kung ano yung sinasabi ko, ina-applikar nila. Pagdating ng ulan, may baha, may bagyo, hindi sila nasisira. Hindi sila nag-give up, hindi sila nag-backslide, hindi sila nawawala. Nagpapatuloy sila nakatayo sa harapan ko. Nagpapatuloy silang nag-serve. Because para silang bahay na yung foundation nasa bato. Pero yung mga hindi nakikinig sa akin, or kung yung nakikinig sa akin, hindi naman nila ina-applikar ano yung naririnig nila, para sila mga kulang sa isip ng mga tao, nagtayo ng bahay sa balas. Buhangin. Pagdating ng ulan, baha. Ito ngayon, Christian at di Christian, parehong may ulan, parehong may baha, parehong may bagyo. Pero yung mga tao na yung pananampalataya nila, andun nakatayo, nakaturok sa bato nga si Jesus Christ, dili sila maunsa. Ngunit isultiyo sa dire. Restore the foundation. Laid long ago. You will be called the repairer, another R. Ganang mga sira na mga buhay. Yung mga sirang pamilya, sira na mga goal, mga pangarap ng mga tao. Ibabalik natin sa original sa pamamagitan ng pag-preach sa word ni Lord. Yung mga tao diya sa gawas na kagip up po na, dili lang nasa gawas ng lingkod. Oh, yes, pwedeng niya karon diri kagip up po na, kauliw na kayo. Gayon. Bam! Balik mo, wani. Strengthen what is remain. Itatayo. And next ingon siya, repair the broken walls. Kini broken walls, ano ang ikutan ni kasing-kasing ng mga guba. Kaya dali kayang pasaligod. Hello? Ito na gani kang naman tayo mga negosyante dire. Ano ato mga naninda dire, paminaw mo kayo.
usahay mo limit na tagpautang kay ani na lang takutob kay unsa na may amay kumpra. Wala sila labot o wala kay kumpra, importante pautangon sila. Kung ilang gusto. Saan mo masabot ano may kumpra, ano may kumpra. Di na sila magilabot o ba may kumpra, basta kayo makautang lagi may. Nana sila promise, babayaran ka sa katapusan. Hindi mo alam, katapusan pala ng mundo. Totoo nga naman, bayad. Sino pang maniningil? Ha? So, dali kayo kang masakitan, dali kayo magbuba imong kasing-kasing. And you need to be restored. Tinuruan ako ng katumbang auntie nako. Ang iyang pangalan, Buena. Iya, Buena. Sabi niya, pag nagnegosyo ka, 3 kumpra nimo ayaw kuhain. Baligan ni mo ni tanan, nahalin. Ihurot na kumpra. Baligan na po tanan, nahalin. Ihurot ka po kumpra. Baligan tanan, nahalin. Ihurot ka po kumpra. Sunod, anak po niya na. Kuhaan na niyo. Kita kay, hala. Pag inuoy, ay halin. Pila may halin. Presinto. Ay, palita ito. Horot. Nabatay mga anak, masig panguwas tindahan. No. Kanilit ko anak, kaya akong mama naninda sa una. Pag muingon na ganing Jonas, mula ko ikaw bantay tindahan. Wow! Pati mga gata sa bata, ablihan ako, guntingon, iho. Ako inas mama man, ni utang din, nalimot lang kung kisa yung ngalan mo. Awa, nahurot. Naminaw pa ta? Naminaw pa? Na gusto nila nga masabtan na itong ayon na restorer of streets where people live. Nato, sa to? Rebuild, restore, repair, restore. Rise up ni siya sa NIV. Ang ilang nga dwelling, ato daw i-rise up. Unsa na nga dwelling? We know, ingon si David pagsulti pagkanindot magpuyo sa imong presensya, Lord. Kung may pera ka naman, pwede mo naman tayuan ng literal na bahay, yung kapitbahay mo. Amen? Kaya nga na-pray ako, Lord. May mga paraan Ginoo na makatabang ta. Kaya luoy kayo mga igsoon. Amen? So muna yung gisulti ni Lord sa Isaiah chapter 58 verse 12. Ito pa, Ecclesiastes 4, 9-12. Hapit na tamahuman. Nabuhayan ng loob. Pagkasabi, okay, last na to. Nabuhay ang loob. Okay? Ecclesiastes chapter 4, verse 9-12. Okay. 2, muna yung paboritong versikulos, manag-uyab. Bantay ka na. Mga daga, pamina mo. Mga minyog, yung mga matagam, di mo ba? Ano nga tawa ng mga minyog? Matagam mo. Tanawa na ko na. Naman mo yung versikulo nga Ecclesiastes 9. Dalawa. 2 is better than 1. Yung dalawa, mas mabuti kaysa sa isa. Nga naman. Because they have a good reward in their efforts. Nagtrabaho ka mo sa, nagtrabaho mo sa, doble lang income. Naglungag ako sa, naglaba ako sa, do'y trabaho na man. Tama? Pero kung naglungag ako sa, siya po'y nang laba, siya po'y nanilhig, ang masaga kaon ng popcorn, tanaw TV. 1 is better than 2. Tinaon? Money purpose, ani. Kaya nga, nahitabo dire. Ato sa ka. Dire, pag na ako dire, ang bata, gusto ko ako yung si Kugos, kaya pa yung magpakugos pa. Kasi darating yung araw, kahit kaganyan mo, dali ba kugos? Ayoko. Di na mo doon mo. So pag na ako dire, daddy ang bata. So pag kuhaon ako ng bata, na siya mabuhat. Pag ihatag na ko niya ang bata, na ako'y mabuhat. Pero kung siya raw siya, sige nga nagbata, na mabuhat? Wala. Di ba tama? So, 2 is better than 1. Pero kanang ikaw magkugos ang bata o niya, ang imong partner walay gibuhat, murag. Sakali ka maglungag, kaya plano ko nito. Dito mo mga kasanran. Diba, paabot na hapon. Lisod. Munang ayaw ni gumita sa wrong context. Ganing 2 is better than 1. Sabta ni og ayo. No? Ngayon, naman si An-An, atong tuwanan ni ulig hapon.
Di, pag naamila ko ni mami, siya mabilin sa bata. Di, 3 is better than 1 na po, tama? Niabot si Papa. Di, nadaghan na. 4 is better than 1. Sabdo na to, kayo ni. And tanawa ang verse 10. Tanawa verse 10. For either falls, his companion can lift him up. Kung ang usa daw mahagba, bakunon siya sa usa. Hoy, paminaw. Paminaw ha? Pag nagkasala yung partner mo, ikaw ngayon yung partner na siyang tatayo. Bumagsak ng asya, sipaan mo pa. That is why yung Bible din naintindihan. I don't care lahat ng religion, ikaw ang nagmamayari. Intindihin mo to, sabi pag bumagsak yung isa ay siya namang tatayo. Ngayon, nagkasala yung husband, asawa, itayo mo. Yung asawa na naman ang nagkasala, o husband, dasigay mong bana. Ang asawa. Mabitaning let us strengthen each other. Kaya mas maayo pang mag-inusara kung nahagba na ganun siya, sipaan pa nimo, luwaan pa nimo. Nasabdaan. But pity the one who falls without another to lift him up. Kawawa yung isa pag bumagsak na wala man lang iisang tutulong sa kanya para siya makatayo ulit. Kung ito si Moses, nag-iisa lang siya doon sa tuktok. Pag bumagsak siya, walang tatayo sa kanya. Pag nagkasala si pastor, sipain niyo si pastor. Oh no! Akala ba naman natin angel si pastor? Yung angels magkasala, kaya nga naging demon sila. Ito pang tao kaya. So, hindi niya, yung tao pag nagkasala, hindi niya kailangan ng judgment, condemnation. But, itatayo mo siya. Ang pinakamabisa na gamitin para maitayo yung isang taong lugmok na lugmok ay i-share mo yung salita ng Panginoon. Pero pastor, ang sakit ng preaching, dapat lang. Pastor, malapit ako makalagutan ng hininga. Sa sakit ng preaching mo, dapat mamatay pa. Kaya unsay mabuhi nga fresh kung buhi, kung dili mawala ang naadya ka exist. Kawawa yung isa pag bumagsak kung walang tutulong. Kaya imagine mga igsoon, yung isa may sakit. Hindi na tayo mabilang-bilang dito. Lahat tayo nagpe-pray para sa isang may sakit. Hindi man natin pinuntahan dito, halika, kumain ka ng ice cream. Si parahudong no. Sakit na tutunan. Pero pag pinag-pray mo siya, para ka na rin si Hor at saka si Aaron. Verse 11. Ang sabi ng verse 11, also, if two lie down together, ito na, they can keep warm. Kung ang duha magdulog, kung tugnaon sila, mainitan sila kung duha sila. Amen? Magdulog, mainitan. On sa may context, magdulog si James o si Mario. Hamo na yung mga ngalan? Isang pulaoy. Na? Si Pedro o si Juan magdulog. Alam mo, Pedro, sobrang lamig talaga. Wrong! Pag mo yung nagali, yung minakis the bride, pwede na ni, nagamito na yung versikulo 11. Pero hindi pa na mahuman, wrong pa na siya. Okay? If two lie down together, they can keep warm. Initan sila. So, usahay nasig kayo ka sa pag-atong ampo na pinag-nakikauban. Pero ikaw, prayer meeting. Pero ako rin lagi meeting. Meeting myself. But how can one person alone keep warm? Pasahan man pagkadasig sa tao siya. Pastor, di na ako musimba. Ang Ginoo niya, magpudilis balay. Makadungog po siya sa akong pag-ampo. Sure ka nga, di ka musimba ito kasi yung balay, kailis ka para pang simba. O niya, gadayin po ka dito ang gapakpak. O niya, nitindog ka dito, gawali ka. O niya, ikaw po niningko na ninaw. Sure? Kung di ka musimba, mapugnaw yung ka. How can you keep yourself warm without
fellowship with each other. Pastor, nag-English. In English na kumay dahil. So, in verse 12. Napa yung verse 12? Okay. And if somebody overpowers one person, two can resist them. A cord of 3 strands is not easily broken. Usually, kining mga scriptura gamiton kung naikasal. Ningon siya nga kung usara, sulungon, makapanalipod siya. Katubang siya diri ang usapod des pikas. Ha? Gatalik na siya. Hello? Pero ikaw lang siya. Katubang galing, pak na yung tingkoy, wala. Tulog. So, nindot kayo nga naa kay kauban. Hello? Nagwali ka dito na ay tikampo nimo. Inigkanta nimo na imong gitara nimo. Inigpanglapan nimo na itighayhay. Inigluto nimo na itighiwa o panakot. 2 is better than 1. A cord of 3 strands is not easily broken. Ang PC daw nga tulo ka buok nya gilupit. Dili daling mabugto. That is why the Bible clearly says, atong tan-awon, Matthew chapter 18, verse 18 to 20. Atong tan-awon diyon sa ang Bible mga igsoon. Surely, I assure you, ingon si Lord, whatever you bind on earth is already bound in heaven. Ingon si Lord, sultian ko kamo og sigurado gyud ni nga kung unsay inyong gigapos dinhi, gigapos ng daan dito. Ang gidili ninyo dire, gidili ng daan dito. And whatever you lose on earth is already lost in heaven. Kanang naa na kay Jesus Christ kinabuhi tanang tunglo tapos na. Tapos na. Humana, asa may mas kamanan? Kanang mga tunglo or ang iyang kamatayon dito sa cross. Tapos na ng tanang tunglo. And gisulti diri nga unsay inyong gibuhian dinhi, gitugot dinhi, gialaw dinhi, gialaw ng daan na dito. In other words, ikaw dapat mo agree ka ug unsa nay kauyunan ang daan dito sa langit. Kaya ningon siya inyong gitugot diri, gitugot na daan dito. Ang inyong gidili diri, gidili na daan dito. So mo cooperate na ta kung sa gusto sa langit. Amen. In verse 19 tanawa. Again I assure you, if 2 of you on earth agree about any matter that you pray, it will be done for you by my Father in heaven. Yan pa Diyos. Kung duha ninyo or tulong magkauyon sa inyong ginapangayo, buhato ni sa amahan diha kaninyo. Munang katong join of prayer meeting, thank you kaayo. Nga nihatag mo pa na. Katong wala diri nga naa sa lagyo na silang mga panimalay nagpray, thank you kaayo. Ay, by the way, naglapad jud ang akong ulo aning na-stress ko ba. So, ako sa asawa, lingkod, nalisa, maminaw ka na ako, kanako isulti. I need second opinion. Bahala na yung kitchen natin, magluluto tayo sa labas, kakain tayo lagi sa labas. Naman, di ano? Di mo misgawas ka kananan. Yung budget natin sa kitchen, pag gamito nato na para sa kitchen, kulang pa din. So ang gagawin natin yung budget para sa kitchen, idagdag na lang natin budget sa preschool room para mahuman ang preschool room. Sunday, magsugod na klase o mahuman ang preschool room. He said yes. So nakaw yun, 2 or 3 man. Gali at gapon nakugkog. Humang, 12 ka bu. 12, nakuha na yun. Unong. May mga materials na dyan, nasa taas ng uban, ang uban na pa sa sulod, ang gold bar, and then sa parlins, kulang pa kayo na. Pero naapa man tong budget sa room, ano inyong ipangsit, idugang-dugang pa to. And basta lang kay maatupan na siya, bahala na, gulay na lang ng flooring. Ingana na lang. Kaya kung magsige ko, grabe yun. Mao to nga, mas nigaan-gaan, mao na gyud ito po ang conviction ni Lord nga mausa na himuon. Hello? So, kasabot may nakana may atong himuon. Mananingon diha nga 2 or 3 agrees in my name, I will do. Unsay ilang ginapangayo. Balik na tas Exodus, aron ta matapos. Hala no? Mubalik pa sa Exodus. Okay, 14. The Lord said to Moses, write this, ano ba? Verse 13 po. Verse 13. Verse 12. Verse 12, atras. Sige, atras. Tara. Okay. When Moses' hands grow heavy, ikapoy si Moses,
They took a stone and put it under him. Nakuha sila bato, gibutang nila sa arong kapahulayan ni Moses. Again, kung sila gikuha? Bato. Gibutang nila arong kapahulayan ni Moses. And sa gikaingon ko na pag maghisgot nagbato ang Bible, walay lain si Jesus Christ na mauna nga ni gisulti niya diya nga siya ang foundation sa balay nga gitungkol sa bato ug ang balay ikaw to. Nasabtan na to? And Matthew 11:28 to 30 he said, "Come to me all of you who are heavy laden, weary gikapoy, duol mo nako ug papahulayon ko kamo." So ang bato nga kapahulayan ni Moses mao si Jesus Christ. Ikaw ug ako, pagod na pagod ka, may pahinga tayo kay Lord. But sad to say, pagod na nga tayo, ayaw pa natin lumapit kay Lord. Tingnan natin. Pagod na nga tayo, di pa tayo umuduol kay Lord. 1 Peter chapter 2, 6-8. Bilis-bilisan ko na. 1 Peter chapter 2, verses 6-8. Ang sabi dyan, "For it stands in the scripture, look, I lay a stone in Zion." Nagbutang kong patukuranan diha sa simbahan, diha sa Zion, diha sa katawan sa Diyos. "At chosen an valuable cornerstone." Pinili o pililhon kayo nga pundasyon nga bato. "And the one who believes in Him will never be put to shame." O kining batuha, ang tanan nga mo salig ani, ang tanan nga mo lingkod ani, ang tanan nga mo higda ani, ang tanan mo pahihulay aning batuha, ang tanan mo duol aning batuha, nga mao si Kristo, dili makaulawan. But in verse 7, so the honor is for you who believe. But for the unbelieving, katong di mo to, the stone that the builders rejected, this one has become the cornerstone. Kamong nituo, importante bililon kayo ng Kristuhan nga bato. Kaya mo ni ang inyong kapahulayan, bisag sa kabugat yung mga problema, mag-cancer ba na diha, mabalatian ba na diha, pagka-bankrupt ba na, mga setbacks ba na, you have rest in the stone that is Lord Jesus Christ. The stone that builders rejected. Ang mga tao gisalikway ano na yung Ginoo, kaya para nila mas importante ang pera. Ang daming mayayaman sa sanlibutan na mamatay. In the other words, wala tay assurance sa kwarta. Naasa bato nga mao si Kristo nga mao'y kina-reject. Ito ngayon, yung mga tao na hindi naniniwala sa Panginoon, lagi lang buhat pang sanlibutan ang mga ikaisipan nila. Hindi nila tinatanggap si Lord. Hindi sila sumusunod sa mga salita ng Diyos. Lagi nilang nire-reject si Lord. Ito ang mas matindi. Ito ang mas kasuklam-suklam. Kanang ikaw believers ka, pero wag yapon ka ni salig sa Ginoo panahos problema. Mo ni mas bugad nga consequence. Ikaw yung Christian, pero pag may problema, nakikita kang hindi na nanampalataya sa Panginoon. Andyan na yung bato. Sabi ni Aaron, Hur. Sabi ni Aaron at Hur, ito ngayon, Karis, upo ka. Andyan ang bato. Surrender mo yan kay Lord. Wala. Hayaan niyo ako. Kaya ko to. Hindi ko kayo kailangan. Umalis kayo sa harapan ko. Drama kayo. Kaya lagi tayong talunan. Alam nyo yung may mga Panginoon, wala silang pera. Simple lang pamumuhay nila. Nakakakain lang sila, isang bisis ng araw, pero may Panginoon sila. Sila yung may tatag. Sila yung tibay. Sila yung totoong matibay. Pero yung akala mo matibay ka, I don't care. All religions sa'yo na, kung gusto ka. Magpaturo ka na lahat sa pare, sa ministro, sa pastor, sa bishop, sa lahat na gawin mong tuturo sa'yo. Pagka wala si Kristo, anhin mo yung pera mo. Sige, lahat ng bangko sa Pilipinas, punuin mo ng pera. Lahat ng mga sikat na doktor sa'yo na. Ang pinakataas na posisyon sa Pilipinas, yung pagiging presidente, ikaw na rin ang presidente. Pag wala kang Panginoon, napapagod ka, hindi mo na kayang iangat ang sarili mo, hindi mo na kayang iangat ang kapwa mo, hindi mo na kayang iangat ang bansa.
You need Jesus Christ. He said, come to me all of you. Kaya nga tawag gospel song. Bakit gospel song? Kinukuha yung lyrics galing sa Bible. Come to me, all of you who are tired of carrying heavy load. Sinong nagsabi niyan? Si Lord. Pero hindi na. Wala na nang salig sa Ginoo. Kaya ito nangyayari. And, verse 8, a stone that causes men to stumble, a rock that trips them up. They stumble by disobeying the message. They were destined for this. Paminaw. Kaning mga Kristohano, naana taning bato, pero mas stumble tanig dita mo sunod niya. Pag hindi tayo naniniwala, hindi tayo sumusunod sa mga katuruan ng Panginoon, na stumble ta. At kahit na-stumble ka na, inuutosan ka ng Panginoon, tumayo ka, magpatuloy. Ba't ayaw mong tumayo? Problema. Mauna ang problema, mga igsoon. Kaya, and naya dito, for how many times I have broken your heart, but still you forgive. Ikaw naman ang ayaw ng forgiveness ng Panginoon. Si Lord offer sa iyo lahat. Paulit-ulit sinasabi ng Panginoon, wala kang nagagawang kasaypanan, kasalanan na kayang lagpasan ang kapatawaran ng Diyos. Ang imo lang buhaton lang nimo unsay sakto. Mubangon lang ka, musunod diha sa Ginoo. Sabi si pastor, while abot si pastor sa imong kinabuhi, ang ikaw ug ang Ginoo. Ikaw ug ang Ginoo may magsabot. Bangon ka. And so, nikuha sila aning maong bato ug ilang gipalingkuran kang Moses. And what's next? When Moses' hands grow heavy, they took a stone, put it under him, and he sat down on it. Lingkod siya. Then Aaron and Hur supported his hands. No? Text ka ni mas pastor ba? Pastor, padayon. Bawat hakbang, mahalaga pastor. Reward, ang reward doon na. Text ka ni mo itong imong igsoong may problema. Brother, ha! Kanang problema ha, o magsige na kuy-kuyong imos pagpangalagan, mag-Christian, nag-apel ng problema ha! Padayon na tang simbater! Brad! Ha? Na ganito yung problema mo palayo patas Ginoo. We are naghimo tag mas dako umalabaw pang problema. Nasabtan na to? So Aaron and Hur supported his hand, one on one side and one on the other side. And that his hand remained steady until the sun went down. Bakit kailangang dalawang kamay yung itaas? Two is better than one nga. Pagod na nga, mag-isa pa. So dapat dalawang kamay yung itaas. Hindi rin pwede yung isang kamay mo para sa Panginoon, yung isa naman gumagawa ng kasalanan. Pangit naman nun. Tama? So dapat dalawang kamay para sa Panginoon. Pangalawa, anong hinahawakan ni Moses? It was the authority and the power of God. This was the power that creates the heaven and the earth. Gibutang niya sa sungkod o gigunitan ni Moses. Kaya hindi pwede hahawak-hawak ka sa kapangyarihan ng Panginoon. Ito naman kaliwa, hahawak-hawak sa kapangyarihan ng Diablo. Hindi pwede sa Sunday, praise the Lord, pag nasa bahay, animal, piste, iyawa. Hindi pwede ganun. So para sa Panginoon lang dalawa. Lahat para sa Panginoon. Amen? Amen. And what's next? Pagka para sa Panginoon lahat, anong mangyayari? Joshua defeated the Amalekites and his army with the sword. Nananalo. Kaya kahit pagod, kahit nakahiga ka na lang, ang sarap na ipikit, magpe-pray ka pa din. Lord, may problema si sister. Lord, yung Buyan family. Lord, yung Ongyot. Lord, yung Lord, mananalo sila. Malabangan nila ni. Kahit pwede, itaas mong ginanin. Kaya salamat na ay mga intercessory. Na mga intercession. May mga prayer warrior.
And you know what? Hindi kayo nilalapitan ng pastor. Sabi, congrats. Buti ka pa, lagi ka napunta. Hindi ganyan si pastor. Si Lord ang nakakita sa iyo. Pag nagpe-pray ka sa iba, ikaw ang uunahin nila. Alam nyo, yung doktor, sabi niya, Lord, maliit pa siya, bata pa siya. Gusto ko, Lord, paglaki ko. Sabi niya, Lord, yung mga mayayaman, hipuin niyo ang mga puso nila. Makita nila ang need, pangangailangan ng mga kabataan, walang bahay, walang tirahan, walang... And then lagi na niyong pinipray nung bata pa siya. Ngayon, nag-aral siya, naging doktor siya, yumaman siya. Maraming naniniwala siya, nagtukod siya foundation. Yung answered prayer niya, yung pinipray niya, siya pala ang answered prayer. Kaya mag-pray ka, i-bless ang uban, ikaw unahon ni Lord. Pero kung di ka unahon ni Lord, ay pagkasina. Lord! Nagsiluso ko pala agad mo ka na si brother. Kana si brother, magtungo na ng mga guming dagat, Lord. Ako. Ngana pa ka? Hayaan mo. Pag i-bless sila ni Lord, huwag kang mainggit. Kasi kapitbahay mo. Sa sunod, kaysa mga kapitbahay atong i-bless, ikaw na sunod. Huwag kang mainggit. Wala din na ito makita. Sa pananawon nga gihatag sa Dios ngadto kang Daniel. Tanaw na ko tanan. Because we don't have enough time, mag-prepare pa ko para sa buluhaton karong hapon. Tanaw na nako, paminaw kayo kanang nga sa gawa sa paasa nang nasimong tapal sige tabi si mundunggan. Pero makapaminaw ka. Ayaw focus ka. Ano na Brad, minaw sa gamay. No? Sabi ni Daniel, natulog ang hari, kakita siya pananawon. And sa pananawon, wala siya kasabot. Kaya ang iyang nakita, habog kayong larawan. Nga ang ulo niya, gold, ang iyang dinhi sa iyang dughan, silver or plata, ang iyang atiyan, bronze, ang iyang paa, puthaw, ug ang iyang tiil, puthaw ug yuta. Ano nalibog siya unsay gipasabot adto. And si Daniel na ay kasas Ginoong muhubad og damgo. And then ingon si Daniel, alam niyo, Kingdom of Babylon. Yung nasa ulo gold, it means ikaw ngayon to hari. Inikawala ni mo nga hari, naay mo puli ni mo nga laing hari, mas ubos og kalidad kaysa nimo, mas powerful ka kaysa aning musunod. Inikawala ni kaduang hari, mapulihan og laing hari nga mas huyang kaysa nimo og sa imong gasunod. Mauni nga bronze na lang siya. Inikawala ani nga hari, lain na pud nga hari sa maong nasod, puthaw na lang. It means kuisog siya pero di na kayo siya dato, di na kayo siya sikat. Gamay na lang ang mga nasod na nagsuporta niya. Inikahawa ani, mapulihan dayon mabuak ni nga kingdom, Midian o Persia na ang dumala ani. Morning ang tiil, yuta o puthaw, mga sundalo o mga mag-uuma, Persian o mga Midian. Ba't mahal nga hari na akay nakitaan? Nga samtang nagbarog ni, dunay dakong, dunay bato, nga pula, hilabting kamot, naligid. O sa pagligid niya, naigo ang estatwa, nadugmok ang bulawan, nadugmok ang silver, nadugmok ang bronze, naapo ang puthaw, naapo ang tiil, o nahurot tanan, gipalit pag yun sa angin, o walay nabilin, sa gold, sa puthaw, sa bronze, sa bulawan, sa yutang pulunon, hurot tanan, pero ang bato nagpabilin. Ang bato nga nakaigo mo inipulpog sa tanan, nawala ang iyang naigo, napulpog ang tanan, gipalit sa angin, pero ang bato nagpabilin. Because after sa Midian o sa Persian, gihukman man sila sa Diyos, kadtong bato mao si Jesus Christ. Kaya kahit gaano ka kayaman, gaano ka ka-influential na tao, the stone that has been rejected becomes the cornerstone. Kaya nung hindi pa tayo para kay Lord, lagi natin iniisip pera, bahay, sasakyan, maging sikat ako, sana man lang makasama ko sa office, sa trabaho ko si Coco Martel. Hindi pwede yun. Tama?
nung naging Christian ka. Hayaan mo yung gold, hayaan mo yung power, hayaan mo yung fame, yung pagiging sikat. O ibigay ni Lord, thank you Lord. Pag hindi ibigay ni Lord, thank you Lord. Yung isipin mo, yung nire-reject ng lahat. At walang iba kundi si Jesus Christ. The Bible clearly says, nang naigunis bato, gihuyop sa hangin, wala gayon nahabilin. Pero ang bato nga nakaigo mao'y ni pabilin, ug ang maong bato na ilado nakita og nilukop sa tibuok kalibutan. That is why human sa mga naghari-hari og mga gamhanang nasod, si Jesus Christ ni anhe og ang iyang pangalan, siya ang bato nga nailhan sa tibuok kalibutan. I tell you, balikan nato ana siya. Yung mga nakikinig at gumagawa sa aking mga salita ay siyang mga taong may kaalam, they have wisdom, para silang nagtatayo ng mga bahay nila ibabaw sa bato. Rain downs, flood came, ug ang bagyo mihuros, wala kini natumba kay natugod sa bato. And si Moses kinabugatan na kayo, kapoy na kayo, ba't kinahanglan na ako ning iangat? Ba't dili na yun niya kaya? Dihay bato nga ilang ipalingkuran. Jesus said, come to me. Duol na ako mong ikapoy kay papahulayon ko kamo. For pila ka weeks, aga-atubang mi sa among mga gipang atubang karon. Sabi ko sa ako nga wife, ayaw sa kong awaya. Nisad ko mangaway nimo. Kay akong kasing-kasing, gas-gas, bukat kayo. Akong huna-huna naglibog ug taman. Anong unahin ko? Ano usaon ako? So, dapat friend mo na tayo ngayon. And many times nga, tulog na lahat. Di pa ko nakamata, mabangon ko mangiin. Bisan sa CR, maghuna-huna ko, Lord, kung wala ragyod ka. Kung wala ragyod ka, Ginoo. Kung wala ragyod ka. And sometimes, mag-iisip ka pa ng, Lord, pwede naman siguro ko magtrabaho, no? Tapos, yung income ko, suporta ko na lang sa church. Iba na lang mag-lead. Laging excuse na gano'n. Pero you will hear the voice behind you. Magpatuloy ka. Strengthen what is remain. Tayo! Bangon! Akong bahala sa iyo. Kung dagat na imong gatubang karon, buhakon ako na. Kung pait nga tubig, patamison ako na. Kung walay tubig, pabuhagayon ako ng ugang bato. Kung gigutom ka, plihan ako ang langit, uulan ng mana. Pag ikaw ay lindang sudan, muabot ang buntog. Grabe! Tapos, humani mong hilak, after iyak ka sa Panginoon, sa imuhang nawag mo puli ang kalipay, ang tuwa na para bang, ang sarap maging Christian. Ang sarap mag-serve sa Panginoon. Kana bang masuko na kag-ayaw kay sige lang ako'y gigo. Pero ang gawali di ay kay need po dahil mong iampo. Nga naman, kitang tanan natay kabugaton, ba't naatay Diyos nga kaduulan? Naatay Diyos nga kadampa. Naatay Diyos nga kapahulayan. Last evening, nag-text si Sister Bergie, Pastor, punta ka dire? Punta ka dito? Nag-isip ako kay bako pa maming humag-counseling. Sige. Ilis dayon ko niya, Lord, open na ang akong wali, open ang akong bakba, ugod sa imong ihatag. Nanay mga mensahe kaya ihatag si Lord, muna. Sige, go. Sa wala pa ko nigikan, sabi ko, Lord, nga grabe, naghanap sa Lord, sa oni. And then Isaiah 8. Naunimot ko sa verse, basta kay Isaiah 8, hindi nga ito, Jimraya, di na ako makuan. Ingon sa dito, may mas
malaki pa akong ipapagawa sa iyo after this. So man ako share sa word ni Lord dito sa Namatyan last night. Last night, ilubong na pagkaugma. Pagbalik na ako, open na ang messenger. Sabi, Pastor, invited ka. Ikaw magwali sa DYRD, programa sa DYRD, alas 2 hapon. Sabi ko, mga away, ito ingong na ba ipabuhat? Maya, tumawag na naman sa Negros. Pizza 9, nandito ka, hindi kami kukuha ng ibang speaker. Ang dawis, 3 days din. 13, 14, 15. Yung mga schedule ko, asawa na ako nakaibaw. And darating uwi si doktor. So, kailangan yung mga gamit ni doktor, malipat, yung sasakyan. Okay na. God, naghatag po si Lord, na-renew na ang registro sa iyong sakyanan. And amazing kayo, April na takaroon, no? Last plate number sa atong multi-cap 4. Karoon po din eh. Thank you, Lord. Maybe after aning mga nag-una pa nga mga schedule. And kining tanan nga mga gihatag ni Lord nga buluhaton, kung wala ni suporta, kapoy kaayo, bukat kayo. Mayroon na yung mga time gikapoy ko sa pag-ampo, tagahan gapog kadasig kalikon ni Lord, kay naa ka nga naas imong labhanan ng laban. Lord, si Pastor. Yan si Pastor po nag-pray sa imo. Usa lang gyud kuan kanang hangyo sa Ginoo sa ato. Strengthen what remains. Kung napay nabilin di ang gamay kadasig Ginoo, dasigan na. Ligo na. Kung napa kay nabilin gamay nga paghigugma sa imong Dios, padaki na. Kung napa kay nabilin gamay nga kalipay, pakusga na diya sa Ginoo. Karon kung wala na gyud kay patay na tanan, time na nimo ning makabaton kag bag-ong liso, bagong paglaom, bagong tubo, bagong salinsing. Ang Dios magpanalangin natong tanan. Let us strengthen each other. Sa mga nauman si Mama, salamat sa Ginoo sa iyang second chemo last yesterday. Kahapon to atong Bernes. Ako personal na magpasalamat sa tanan nga ni Pa Ambit sa bisan mga ginagmay nga mga panalangin sa inyong mga salapianan nga nakita jud namo nga kamo mga kaigsuonan nahimo mong hur ug aron sa among giisa karon na problema. Ya makaasa pud ka nga sa imong mga pagsulay sa kinabuhi. Sa imong mga problema sa kinabuhi. Naasay nagpalikod, nagagunit nimo, nagampo nimo. Salamat kayo nga inyong ipabati namo. Wala mi naginusara sa among giatubang ug sa inyong usab nga mga problema magainam po ay ta. Let us continue to pray for each other. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamhanan, walay bisan usa na mo Ginoo nga dili kabsan og pailog. Walay usa na nga dili kapuyo. Walay usa na mo nga dili makabatig mga panahon nga muraming kagib-apon. Sa nakalanlaing problema nga gipas-an namo karon. Minsan naramdaman namo pagod kami na patuloy itaas, patuloy iangat, paglaban. But Lord, by your grace, and through you, Jesus Christ, our cornerstone, makabaton kami sa kapahulayan, Ginoo. Ayaw, itahon kami kusat. Ayaw, itahon kami biyae. Mga kabataan, kabatanunan, o kaming mga hamtong, nang kinahanglan kaayo kami kanino mo sa tanang panahon. Dili na namang mabalik in all our failures, in all our setbacks, Ginoo, dili na namo mabalik. But every day you have given new chances for us, O God, to continue this race that we are in. Salamat kaayo nga walay Moses,
Walay usa nga niya karon mo give up. But we will continue to lift up your name. Padayon namong isaka ang imong mga pulong. And even Joshua walay mo give up. Padayon kami nga makigera, makigubat batok sa mga pagsulay, mga problema. Let us sing this song, You Are My Strength When I Am Weak. Awito nato ni sa kinasingkasing mga igsoon. Let's all stand. He is the Lamb of God and His name is worthy.